kahit sino pwedeng magkakapira. Si Mami Mita merong programa, mag-video ka gamit ang kamera. Yung iba'y naging assuming na sumasayaw puro kaliwa ang paa. Yung iba na may nag-feeling singer, may mai-upload lang sa reel. Lahat ng tao'y nagiging vlogger. Kung pangit ka, gumamit lang ng filter. Ang iba na may nag-voice over, kahit ang busis ay under repair. Ang iba'y nagpanteatra, sumasayaw parang luka-luka. Sa Facebook mo lang yan i-upload, para kay Mita ika'y may sahod. Ano ang gagawin sa mga reels mo walang mapansin? Kaibigan at kamag-anak, di maaasahan na mag-react. Masakit isipin na wala sa'yong pumapansin. Patuloy lang sa pag-reels kahit wala kang supporters. Sinabihan ko aking kamag-anak, sa aking reels kayo'y mag-react. I-like and share at mag-comment pa, at baka sa star makapag-send pa. Walang react na makukuha sa kanila, ika'y nakakahiya. Wala talaga sa'yong naniniwala, dahil feeling nila ika'y sira. Ano ang gagawin sa mga reels mo walang mapansin? Kaibigan at kamag-anak, di maaasahan na mag-react. Masakit isipin na wala sa'yong pumapansin. Patuloy lang sa pag-reels kahit wala kang mga support.